namang iniwan ng asawa. Kasi ang bahay, oh my God, napakawawa. Oh my God, ito na naman talagang bahay na ito ang kawawa. Oh my God, tao po. Ano ba yun? Oh my God, it's so... Anong ginawa mo dito? Alam mo ba, pamamahay ko to. Alam mo, trespassing. Oh, nandito ka pala. Oh my God. Wala nang ibang gagawin, kundi puntahan ka lang dito, kausapin ka naman. Yes, alam ko naman trespassing ako kasi pumasok ko sa bahay mo na walang pahintulot. Pero isa lang yung pinupunta ko dito. Yung layuan mo ang asawa mo dahil akin na siya. Tandaan mo, isang withdraw ka lang sa bangko, pwede na kitang bayaran. Alam mo, ang kapal-kapal talaga ng mukha mo. Hindi ka ba naiyak sa sarili mo? Para kang isa kang pusang nakatila sa kalye na kinakain ang tinitira ko. Parang amo mo na. Ibigay mo na sa akin yung asawa mo. Ako ang mahal niya, Alvin, hindi ikaw. Pero anong gusto mo, pera? Bibigyan kita. Anong gusto mo? Para lang kunin mo yung... Para bigay mo sa akin yung asawa mo. Marami akong pera dito. Pwede kitang babayaran. Bigay mo na lang sa akin. Hindi ka maawa? Umiyak na ako sa harap mo. Pero hindi ka maawa. Anong gagawin mo? Sige. Kung hindi mo sa akin ibigay yung asawa mo, agawin ko ang lahat para patunayan sa'yo na... Alis! Labas! Labas! Dahil dito sa'yo yung pamamahay na pinasok mo! Labas! Dahil nagtitimpi pa ako sa'yo! Labas!